In this video, we will talk about Altcoin Pinoy trading dashboard na ginawa ko sa Notion na siguradong makakatulong sa mga crypto trader, newbie man yan or matagal na. It will help you to organize your trading journal, risk management tool, fundamental analysis all in one place. At kung interesado kayo sa ganitong mga content, token reviews, crypto news, anything related to crypto, make sure to subscribe and hit the notification bell. Ang gagamitin natin ay Notion, yung free version lang, at sa later part ng video ituturo ko sa inyo kung paano mag-sign up sa Notion, paano i-duplicate yung template. For now, i-discuss ko muna yung makikita natin dito. So ito yung homepage ng dashboard natin. Pwede nyong palitan itong Altcoin Pinoy. I-remove nyo yung logo, cover, and make it personalized. Ito yung mga tools and template natin. Meron din tayong mga link dito na madalas natin ginagamit sa crypto and trading. So umpisahan natin sa trading journal. Ituturo ko sa inyo kung paano siya gamitin. Yung konsepto na ito, galing lang din yan sa dati kong trading journal na nakalagay sa Google Sheet. Dito mas marami tayong magagawa at mas pinadali pa yung proseso. Iba lang din yung formula na ginamit ko dito para mapalabas ko yung percentage profit kasi may ibang formula si Notion na naka-implement dito. So kapag maglalagay tayo ng bagong trade, i-click lang natin to. May sinetup na akong default dito. Nasa inyo na kung gusto nyo baguhin. May dalawa tayong option kung saan tayo mag-edit. Dito sa side pick or dito na lang mismo. Depende na lang sa inyo yan. Sa trading pair, kung wala dito yung pair na hinahanap nyo, madali lang mag-add. For example, XRP USDT. Mag-create lang tayo. At pwede din natin palitan yung kulay. Sa trading setup, same procedure kung anong trading setup ang ginamit natin. Ilalagay lang din natin dito. Sa position, long and short position lang ang nilagay ko dito. Hindi nyo na kailangan to galawin kasi pag binago nyo yan, makaka-apekto yun sa formula na nakasetup sa profit. So leave it as it is. Pero pwede nyo palitan yung kulay. Sa entry and exit, manual natin yan ilalagay dito tsaka yung leverage para makuha natin yung calculation ng profit. Hindi ko na sinama yung take profit and stop loss katulad ng dati kong journal kasi hahaba lang. Pero pwede nyo naman ito i-edit kung gusto nyo at mag-add lang kayo ng panibagong property. Right click nyo lang and duplicate the property. Then palitan nyo yung name. Tapos pwede na kayong mag-add ng take profit and stop loss level. At meron tayong risk management tool na magagamit para dito kung gusto nyo lang naman makita yung possible outcome ng trade based on your risk bago pa kayo pumasok sa trade. Win or loss, mamimili lang kayo dyan. Itong profit, hindi nyo na siya kailangan baguhin dahil auto-calculated na yan maliban na lang kung marunong kayo sa formula ni Notion. PNL, manual input na lang ang ginagawa ko dyan at makakalculate na din yung peso value niya. Pero dito sa peso value, pinapayagan ko kayo i-edit ito kasi wala ditong Google Finance. Unlike sa Google Sheet na nag-a-update kusa yung value ng peso, dito hindi. Paano i-edit? Click nyo lang itong peso, edit property. Punta tayo dito sa formula, edit, papalitan nyo lang yung number. Just in case nag 60 pesos na per dollar, kailangan nyo i-edit yan. Itong notes, maglagay lang kayo ng gusto nyong i-note dyan about sa trade. Accounts, ilagay nyo lang yung exchange kung saan kayo nagte-trade. Dito naman sa taas, meron tayong filter. Pwede natin siyang tanggalin if ayaw natin siya makita dyan. Ang purpose niyan, sabihin natin marami na tayong trade na naka-input dito. Gusto lang natin makita yung long position. Click lang natin yan, then mafi-filter na siya. Kung mapapansin nyo, meron tayong mga tab dito. Lahat ng nangyayari sa journal tab, ganun din yung makikita natin sa mga tab na yan. Katulad nitong weekly trade, kung gaano kadaming trade ang ginawa natin sa isang particular na araw, makikita natin yun dito. Trade calendar, dito naman makikita lang natin yung trade sa isang buwan. Sa gallery, dito natin ilalagay yung image ng trade natin kasi makakapag-upload tayo dito ng screenshot ng ating trade. Importante kasi yung pattern recognition natin sa chart at malaking tulong yun kung meron tayong screenshot ng kada trade natin, loss man yan or win. Mare-recognize natin ang strength and weaknesses natin sa pagte-trade. Lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang, hindi pa kayo ganun kasanay mag-chart at kung wala kayong mga screenshot ng mga trade na pinagagagawa nyo, then aasa lang kayo sa short-term memory nyo at eventually makakalimutan nyo din yun. Kaya may tendency kapag nagte-trade tayo, we are doing the same mistake over and over. Kasi wala tayong trading plan, wala tayong journal na nire-review from time to time. Dito sa gallery, pwede natin itong i-edit dito mismo or doon sa journal tab pwede din. Diyan natin i-upload yung image and then yung mga kailangan nyo pa
nilagay dito, why did you enter a trade? Anong reason kung bakit ka nanalo or natalo? Anong opportunity? So ganun lang siya. Make sure sa kada trade nyo, huwag nyo kakalimutan yung date and time. Itong session nilagay ko lang kung gusto nyo din gamitin sa crypto kasi pang forex yan. Now, pumunta naman tayo sa risk management tool. Kung matagal na kayo dito sa channel, kung natatandaan nyo yung risk management tool na ginawa ko sa Google Sheet dati, ganito lang din yun. Pero mas marami kayong makukuhang information dito kumpara sa dati. In-upgrade ko lang. Para din siyang profit and loss calculator na kailangan nyo lang mag-input ng ilang details, then makikita na natin yung result bago pa tayo pumasok sa trade. Ang struggle kasi ng mga newbies sa ganito or kahit ng mga matatagal na sa trading, papasok sila sa trade without the idea of a possible outcome. Katulad nito, kapag nag-trade ba ako ng $100 with 30x leverage, ano yung possible position size ko kay Bitcoin? Dahil meron naman akong stop loss level and take profit area, magkano yung close PNL ko. So normally malalaman lang natin yan after we enter a trade. Pero dito sa risk management tool natin, makukuha natin yung information na yon before we enter a trade. Umpisahan natin dito sa taas. May mga kailangan tayong ilagay dito para malaman natin yon. Katulad ng percentage risk natin at capital. So sabihin natin ginaya mo yung typical risk na sinasabi sa mga textbook. Sa isang particular na trade, ang pwede mo lang ipatalo ay 2% of your entire capital. Tapos, sabihin natin $5,000 na capital. Ang risk per trade mo nun ay $100. So let's say itong $100 na ito ang gagamitin mo pang trade, isolated with 30x leverage. So lalabas dito na meron kang buying power na $3,000. That's the power of leverage. Now, para makuha natin ang position size, kailangan natin ilagay dito yung current price ng crypto na gusto natin i-trade. For example, si Bitcoin, nasa 47,000 per BTC. By using this information, ito ang magiging position size natin. Now, let's say, mag-long entry tayo sa 47,000 at gagamitan natin siya ng risk to reward ratio na 1:3. Pwede nyo itong baguhin. Magbibigay ito ng calculation sa stop loss and take profit based on a risk to reward ratio na nilagay natin. Pero normally, nagbabase tayo sa chart kung saan ba yung area ng take profit and stop loss at hindi sa risk to reward ratio na kinukompute natin. So it's case to case basis. Pero sabihin natin na itong 47,000 nasa optimal trade entry na talaga. At sinunod natin itong suggestion, ikakopy lang natin yung take profit dito sa exit price, tapos ikakopy natin yung size natin dito sa position size, and then ang close PNL natin ay $90. So may idea na agad tayo sa close PNL kahit hindi pa tayo nag-e-enter sa trade. Kung talo naman tayo, ikopy natin yung stop loss dito sa exit price, then we will lose $30 only. So ang nangyayari, we are not actually risking the entire $100 position, only $30. Same idea sa short position. Kung nag-short ka sa 47,000, kunin natin yung take profit at ilagay sa exit price. And then yung position size, same result, $90 profit. So gamit ang tool na ito, na-visualize natin yung risk at mamamanage natin siya properly with the help of trading journal. Makakapag-adjust tayo kung kailangan. Now, pumunta naman tayo sa susunod na tool, top-down market analysis. Ito naman, na-explain ko na ito sa previous video, pero para sa mga hindi nakapanood nun, ganito lang siya. I designed this system na makakuha tayo ng insight kung high probability trade ba ang papasukin natin based on our own analysis at ano yung suggested position. So ang proseso, kunyari itong BTC-USDT pair, pupunta tayo sa monthly chart. Magkakandak tayo doon ng price action analysis, depende sa ginagamit natin na strategy, at kung sa tingin natin bullish ang price action sa monthly, then ilalagay natin dito ay bullish. Meron tayong tatlong option. Kung hindi tayo sigurado sa galaw ng market, then ilagay lang natin sa neutral. Again, this is based on your trading experience at kung paano nyo i-approach ang market. At ang condition na inilagay ko dito, kailangan makakita tayo ng 3 bullish or bearish confirmation para mag-suggest ito ng high probability trade. Katulad nito, for example, bullish tayo sa monthly, weekly, and daily, tapos bearish yung price action sa 1 hour. Ang suggestion niya dito is high probability trade for long position.
position. So by looking at this, magkakaroon tayo ng idea kung anong position ang dapat nating panigan. Now, kung ang monthly and weekly ay bullish, tapos ang daily and 1 hour is bearish, then neutral yun. No trade dapat yan. Ibig sabihin kapag nag-trade ka, you have a 50-50 chance of winning and losing a trade. So dito meron akong inilagay na ibang asset like Dixie and US 100, Nasdaq. This strategy is for Forex. Pero applicable din kay Bitcoin, yung tinatawag na intermarket analysis. Hindi nyo kailangan gawin ito kung ayaw nyo or hindi nyo alam yung proseso. Kasi si Bitcoin correlated and uncorrelated siya sa ibang asset. At kung hindi nga kayo pamilyar doon, tanggalin nyo na lang. Hindi ko siya maituturo ngayon kasi hindi doon nakafocus ang video natin. Pero ang idea, kung high probability ang result sa asset class na correlated si Bitcoin at high probability bearish kay Dixie, then mas tumataas yung probability na maging bullish tayo. And by the way, pwede nyo palitan yung time frame nito or tanggalin yung 15 minute if you want. Basta wag nyo lang papalitan yung code or format kung hindi nyo alam kalikutin. So pag-usapan naman natin yung trading strategy. Hindi ako nag-provide ng strategy dito kasi I expect meron na kayo para lang itong checklist to organize your trading strategy. Katulad ng ano ba yung mga mental strategy na kailangan nyo gawin, magbasa ng mga trading psychology books, manood ng video about trading psychology, meditation, etc. May mga question dito na kailangan nyo din sagutan para nakikita nyo yung proseso talaga ng pag-trade nyo. Emotional tracker. Normally, pumapasok tayo sa trade because of our emotions. So kung matatrack natin yun, ma-identify natin yung mga emotion na madalas nakaka-apekto sa ating trading decision at kung aware tayo sa emosyon na yun at kung ano yung trigger, then mas madali natin itong makontrol. At makakatulong dito ang emotional tracker. Katulad ng pumasok ka sa trade dahil sa excitement. Ano ba ang dahilan kung bakit ka na-excite? Ito yung trigger. Positive market trends. Na-FOMO ka dahil sa biglang pag-angat ng price. Meron din ditong intensity rate and impact. Ilalagay lang natin kung gaano ba tayo ka-excite from 1 to 10 or yung naging impact nito sa trade natin from 1 to 10. Now, kung natalo tayo sa trade, ilagay natin sa reflection notes yung dahilan. Felt optimistic about the market which may have led to less caution. So, example lang ito. Pwedeng Tagalog yan. Tapos, ano yung proposed solution mo? Adhere to risk management strategies despite positive feelings. Ganun lang siya. Siguradong makakatulong ito sa inyo kung seryoso talaga kayo gawing career or side hustle ang trading. At naglagay din tayo dito ng weekly performance overview. Dinagdag ko lang siya at meron ditong mga question na pwede nyong sagutan. Alam ko boring to pero makakatulong din siya. Dito naman tayo sa fundamental analysis. What are the factors that could affect your crypto? So bukod sa technical or top-down market analysis, kailangan na iintindihan din natin yung fundamental aspect na nakakaapekto sa ating crypto. Again, customizable din ito. Ito din yung nasa homepage natin, nakasync siya. Katulad ng market sentiment. Ano ba yung market sentiment ngayon sa crypto? Greed ba or fear? Kung makikita natin dito sa market sentiment indicator, bullish tayo. Ibig sabihin greed ang sentiment natin. Ang signal nun is bullish. So yun ang ilalagay natin dito. Kapag ganyan, magsasuggest ulit siya ng high probability trade for long position. May mga options na ako dito na inilagay pero pwede kayong magdagdag. Isinama ko dito ang interest rate. So kailangan familiar kayo dito sa quantitative easing and tightening. Ano bang status ng interest rate sa Amerika ngayon? Kasi nakakaapekto yon sa crypto market. Kapag mataas ang interest rate or ang Fed ay patuloy na nagtataas ng interest, ang signal nun is bearish para sa mga risk asset at kapag low interest rate naman is bullish. So ngayon mataas ang interest rate pero pwede ko siyang ilagay sa neutral kasi malapit nang mag-cut ng interest rate ang Fed and it's a bullish signal. So kailangan pamilyar talaga kayo sa mga macro event. Narrative analysis naman, again, depende kung anong crypto ang gusto nyo i-trade. For example, Bitcoin halving or halving is the narrative. Ilalagay natin dito bullish. Sa fundamental crypto news naman, ano ba yung current news na pwedeng makaapekto sa price ng crypto na gusto ko i-trade? Meron bang hack na nangyari? Kapag ganun, pwede ko siyang ilagay sa negative news and that would be a bearish signal. Pero kung wala naman, then neutral lang yan. Ngayon, sa fundamental analysis natin, meron tayong dalawang high probability trade at dalawang neutral. So, positive signal yan para sa akin. Now, mag-system check na tayo. Fundamental analysis is good.
identify natin na we have a high probability trade for long position. So good na yan. At yung top-down market analysis natin na ginawa, good din yon. Ano bang emotional state natin ngayon? Good. Meron ba akong tamang risk management? Yes. So overall system is good. That's the time na makakapag-enter pa lang tayo ng trade. This is an idea of an overall system. Now, kung hindi maganda ang pakiramdam mo, you're not in good condition, makaka-apekto yan sa overall system mo. If wala kang proper risk management, then you are not good kasi it will ruin your overall system. So kailangan good lahat yan. At uulitin ko, you can design your own trading system gamit ang template na ito. At yung mga newbie traders will benefit from this kasi ang pagsunod dito will promote a good habit and discipline. Na importante sa trading. Now, kung hindi mo naman susundin yung ginawa mong system, then baliwala ang lahat ng ito. Remember, the weakest part of any trading system is the trader itself. Yung ibang mga features dito, katulad ng trading goals, naglagay lang ako dito ng example of a trading goal na pwede nyong baguhin based on your own preference kasi magkakaiba tayo. Ito optional na lang din ang paggamit nito kung gusto nyo matrack ang daily, monthly, and yearly profit goals nyo. Imamanual lang natin yan. Balik tayo sa trading journal. Kunyari itong trade natin noong February 6. Gusto ko palabasin dun. I-click ko lang siya, then I will choose daily goals. Tapos lalabas na siya dito sa daily goals natin para makita lang natin yung progress. So magagamit natin ito kung gusto natin i-track yung daily profit, kung na-hit na ba natin yung daily goals, same with monthly and yearly. Pwede natin siya tanggalin dito at i-add. Yung demo trading, parehas lang ito ng trading journal. Kung gusto nyo lagyan ng backtesting property, dahil gusto nyo hiwalay, i-duplicate nyo lang yan. Trading plan, meron akong pinrovide na guide dito. Diniscuss ko ito sa trading course. Depende na kasi yan sa trading strategy nyo. So nagbibigay lang ako dito ng example sa isang particular na trading model na siguradong makakakuha kayo ng idea. Naglagay din ako dito ng reading list sa mga libro na pwede nyong basahin na makakatulong sa inyong trading journey. Makakatulong din ito sa inyo para matrack yung mga libro na binabasa nyo or mga articles or video. Pwede nyo ilagay dito yung mga links nila para kung sakaling may gusto kayong balikan, dito nyo na lang hahanapin. So this is an all-in-one tool for traders. Kahit anong level mo pa, pro or newbie, siguradong makakatulong ito sa'yo. Ito yung paid full version at kung interesado kayo, yung link nasa description. Napakamura lang nito para sa value na makukuha nyo dito. Sa trading, you should always invest particularly in education and tools na makakatulong sa inyo. At sabi ko nga kanina, ang ginagamit natin dito is Notion template. Ito din yung ginagamit ko sa pag-organize ng content at marami pang iba. So first, kailangan nyo muna mag-create ng account kay Notion. I-search lang natin siya sa Google. Then click natin itong notion.so. Nandito na tayo sa website. I-click natin itong try Notion for free. I will choose continue to Google and then gamitin lang natin yung active Gmail account natin. Normal na sign up procedure lang naman ito na alam natin lahat gawin. So dito, piliin lang natin for personal use. Then, mapupunta na tayo dito sa homepage. Pwede tayong mag-explore muna dito para magamay natin yung platform. Kung binili nyo itong template sa website, then meron kayong file na mada-download doon at ang gagawin nyo lang, i-open yung file, i-copy yung links sa loob nito, then i-paste sa URL. Hintayin nyo lang mag-open yung page. At kapag nag-open na yung page, hindi nyo siya ma-edit agad. Kailangan nyo siya i-duplicate. Pupunta kayo dito sa bandang taas, then click duplicate. Magra-run siya ng duplication process. Ilang minuto din ang proseso na yan. Antayin nyo lang matapos. After that, magagamit nyo na yung template at i-edit nyo siya based on your own preference. Dati kasi nag-share ako ng Google Sheet file about risk management. May naka-indicate na kailangan i-copy-paste or i-download yung file. Pero hindi nila ginagawa. Request pa din sila ng request ng permission to edit. So dito, obligado kayong i-duplicate ang file. And by the way, maglalabas din ako ng free version nito. Pero hindi ganito ka-comprehensive, basic features lang. Okay? So I hope may natutunan na naman kayong bago dito sa channel. Thanks for watching again. Good luck and see you on the next video.